Mga katoy. Loh. Ay, hito mga katoy. Hito. Yo. Good morning mga katoy. Try natin dito mga katoy sa Ilog Pasig ngayon mag fishing at try natin doon mga katoy. Dun sa kabila. Tatawid tayo ng bangka. Baka sakali lang na mayroon na. So para ma-update natin yung mga anglers din na gustong mamingwit dito sa Ilog Pasig kung sakali. So yun mga katoy. Yun mga katoy. Hintay lang ng bangka. Ayaw mandar mga katoy yung bangka. Dito na lang tayo sa gilid ng ilog. Yun o. Halos 30 minutes pa daw eh. Puno naman na yung bangka. Ayaw mandar o. Sabihin sira. Dami na rin namin dito sa taas o. Naghihintay. Dito na lang tayo mga katoy sa gilid ulit. Ang ano lang naman natin dito eh, para may update tayo dito sa Ilog Pasig. Kung may kumakagat na ba or kasi nung mga nakaraan kasi mga katoy, may nabaltaan ako doon sa may Guadalupe, may kumakagat na daw mga plapla. So try na lang natin dito ulit. Dito ko mga katoy sa bagong gawa na tulay, extension ng papuntang Ortigas. Doon tayo sa ilalim yan mga katoy. Try natin. So yun mga katoy, stay tuned lang mga katoy. Samahan nyo ako dito mga katoy. Thank you. So yun mga katoy, dito na tayo sa spot. Yun. Dito lang mga katoy ako sa gilid. Yun mga katoy, nakayari tayo mga katoy. Dalag mga katoy. Ay hito. Yun. Chamba tayo mga katoy. Uy, nakawala pata. Yun. Ayos. Woohoo. Chamba. Nakayari din sa wakas. Kinakagat na ng mga katoy. Yun. Oh, tilapia. Meron tayong tilapia mga katoy. Yes. Kaso maliit mga katoy, papakawalan natin. Uy mga katoy, nakakuha ko mga katoy. Ang laki. Lo. Ayan. Ay, night fish. Ang laki mga katoy oh. Ayos ah. Mukhang maisisisig na naman tayo ngayon mga katoy. Ang bigat pati oh. Paano kaya tumayangat? Ayos. Makakawala na mga katoy. Kunti na lang. Oh. Yun oh. Yun. May dumating tayong tropa mga katoy oh. Kahuli na boss? Nakahuli na. Karating lang din. Kadulo kayo. Dalawa nga yan eh. Nakawala yung isa. Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas. Tatlo na kami dito mga katoy. Yun sa tatay oh. Nakakuha rin si kuya oh. Mga katoy, nakakuha rin siya. Yun, nakakuha rin siya night fish. Hindi niya raw kayang tanggalin mga katoy. Yun oh, ang laki kuya. Halos pasing parehas dun sa akin. Ang laki.
Oh, kaso ano, di ano, grabe, lunok na lunok ah. Mukhang upirahan pa ata yan ah. Paano masabi? Nasulid eh. Ito na nga magtanggal. Kaya mo ba? Ito basahan. Ito pagka nakaano to. Ginagawa mo. Kaibigan ko, galing magluto dyan. Istilig. Oo. Hindi, sinisisig to kuya. Ha? Sinisisig ko. Yan. Oo. Yan na naman, Chotoy. Yan na naman mga Choy. Nakayari na naman tayo. Ano kaya ito mga Choy? Ay, hito mga Choy, hito. Hito. Yo, laki ito. Dito ka. Ang laki mga Choy. Solid na solid. Magaling ang tsamba mo, malakas eh. Grabe. Ang laki. Pangalawa naman kasi mas malaki ito mga Choy. Ayos. Ang laki oh. Grabe. Mas malaki ito mga Choy. Grabe, ang laki. Sus. Meron pala kadto kalaki dito sa ilog. Dalawa na tayo mga Choy. Saka isang night fish. Dalawa ng hito. Ginagawa mo. Huwag natin tanggalan ng ano. Yun. Ang laki oh. Ang laki mga Choy. Bawing bawi. Ayari na tayo mga Choy oh. Dalawang hito mga Choy. Dalawang hito. Saka isang night fish. Grabe, ang laki ng isa mga Choy. Pagdating natin dun sa bahay mga Choy, papakita ko to, ang laki. Laki ng hito. Sana di makawala. So yun, shout out sa mga Choy, sa mga kasulit kasuy natin dyan. Sa 270 subscriber natin. So yun. Bali, meron na dito mga Choy sa Ilog Pasig kung sino yung mga anglers dyan. Pwede na kayo mamingwit. Ito nga lang, tsaka night fish. Oh no! Bali, tilapia medyo ano pa. Hindi pa siya gaanong kumakagat. May part na ano mga Choy dito na tilapia dun daw sa may ano. Sa may ano, ilalim ng tulay sa Guadalupe. Doon yung ano may mga tilapia daw na kumakagat. Yung isang araw doon nag-ano ko doon. Napadaan ako doon. Meron talagang kumakagat tilapia. Malalaki. So yun mga Choy. Okay na. Uwi na tayo mga Choy. Naka ano lang tayo mga Choy. Naka dalawang hito. Tapos isang ano night fish. So ito mga Choy. Mga Choy oh. Mga Choy oh. Laki ng ito mga Choy. Panalo tayo mga Choy dito ah. So yun, tara mga Choy, uwi na. So buti na lang mga Choy, di tayo nakatawid doon. Kasi nasira yung bangka kanina ito. Yung bangka. So bala ko sana magpatawid sana tayo roon. Kaso nasira yung bangka ngayon, okay na, gumagana na yung bangka. Kasi magbabangka ka doon mga Choy bago ka makapunta roon. So pasalamat na lang tayo kasi siguro kung nakatawid ako roon, baka maya wala pa tayo nakuha doon dito. Nakachamba akong dalawang hito tsaka night fish. So yun. Ayos mga Choy, salamat sa suporta sa aking channel mga Choy. Sana wag kayong magsasawang
panoorin yung mga video ko. So yun, thank you mga kachoy. Ito mga kachoy, oh. Ang laki ng ito mga kachoy. Laki oh. Grabe. Mas malaking ito sa mga kachoy. Oh.